actually. Mega live shoutout, Balabag Mix Hunter. Magandang araw, host. Thank you for coming, my friend. Please thumbs up naman sa ating live stream. Yan, thank you for coming, kaibigan. Wait lang ng konti at hindi pa tayo hindi pa na-set. Ating monitor pa lang. Okay. Yun, okay na. Baba po tayo bawa ka ng link, kaibigan, Balabag. Para mag-play natin ng maayudahan natin ng kahit konti na legit na ayuda. Yun, salamat sa pagbaba ng link, kaibigan. Mega love shoutout at Jasmine 14, Sweet Dress. Yun, kaibigan Balabag, nandito ko sa pelikula mo, nasa harang. Vlog, episode 126, simpleng lutuin, tinugis na manok.
Harang lang, harang. My friend, busy ka ayo ang live. Oo nga po Ate Jasmine, ngayon lang din ulit ako nag-try na mag-live stream. Salamat po host. No problem kaibigan. Thank you rin. Mag-visit na lang ako sa mga channel ng mga kaibigan natin sa YT, bakas ng mga kaibigan, para mabisita ko. From Ate Jasmine 14. Thumbs up din host ng Balabag Mix Vlog. Salamat. May 3 thumbs up na tayo. Yun, tapos na ang harang. Oh. Tapos na ang harang, kaibigan. Mag-uumpisa pa lang yung pelikula mo. Ganda ng intro Jasmine 14, may galap shoutout po. Dating dikit po. Idol Balabag Mix Vlog, may galap shoutout Idol. Unang giveaway ko yan, kaibigan Balabag Pangalawang giveaway, kaibigan Balabag Mix Vlog. Nasa harang. Nasa harang pa, pangalawang giveaway. Nasa highway ako ngayon, my friend. With silip-silip sa YT. May galap shout out, Canada Vlog. CA. Thank you for coming po, Ate Canada Vlog. Lagyan po natin ng moderator. Yun, nasa harang kaibigan Balabag Pangalawang giveaway sa'yo. Di pala ako nakapag-like dito sa isa. Like number 54. Like number 54. Tapos dito sa isa, like number 55. Hindi pa ako, pasensya na, hindi pa tayo nakakabili ng Bulukan na the Vlog. Mega love shoutout po, Idol. Ano yung Bulukan na the Vlog? Good morning, kapatid Tunying Sam. Daan lang, kapatid. Pa-duty pa lang. From Rainy Joy TV. No problem. Crisilda Whitey, low host. Pangalawa yung kaibigan Balabag. Subscribe and bell all na yan, mga kaibigan. Ayan, kaibigan bell all. Hindi makita. Ayan, bell all na yan. Ayan, bell all na rin yan, kaibigan. Next time, gagamit tayo ng maganda-gandang cellphone, ay maganda-gandang camera, hindi pa tayo nakakabili kasi. Ng webcam. Para makita nyo yung makita nyo talaga yung pinapanood ko kung talagang kayo ang pinapanood ko. Pangatlo, kaibigan Balabag. Harang muna, harang. Like number 56. The Unlove Host. Okay lang po, Ate Crisilda Whitey. Salamat sa thumbs up Pangatlong ayuda.
Kaibigan Balabag Mix Vlog. Bababa po kayo ng link ha, pagkatapos ni Kaibigan Balabag. Tatlo na yung aking binigay. Then, may galab shout out po sa lahat ng nandito. God bless po sa lahat. From Rainy Joy TV. Kaibigan Balabag pang-apat. Pang-apat na giveaway ko sa iyo, Kaibigan Balabag. Ayan o. Nasa harang lang. Puro harang yan. Papanoorin natin yung ads para makatulong tayo ng 100% sa ating pinupuntahan ng mga small YouTuber na katulad natin. No skip ads sa monetized channel. Salamat po, host. No problem. Ate Genesis Ernais, mega love shoutout po. Wing France Vlog, mega love shoutout. Salamat din. Thank you sa mga pag-like niyo dyan. 11 like na po tayo. 11 like. Salamat po ulit, host. Hello, thumbs up from Ate Genesis Ernais. Baba po ng link para mapalitan natin yung nakapin. 4 kaibigan, 4. 5 sana, pang 5 sana to. Kaso gamit natin sa ating monitor. Back up. Kaya 4 lang muna, 4. Ano yung ating electric fan Bababa po ng link. Ate Jasmine, baba po ng link mo. Kung sakaling meron tayong may watch. Salamat kaibigan Renegade TV sa pag-stay. Pero unahin natin ang trabaho, kaibigan. Unahin po ang trabaho Pag may trabaho, okay na yung mag-thumbs up. Tapos kahit konting minuto, okay na yun. 10 minutes, 15 minutes, 5 minutes, okay na yun. Mega love shout out to all. Kapi-kapi tayo from Ate Genesis Ernais. Nandito lang ako kay Balabag Mix Vlog. Parehas ang ads Nakakatuwa, parehas yung ads niya. Hindi kasi makita Next time gagamitin ko, hindi ko gagamitin tong laptop. Ito na lang ang pang-ano ko. Kasi kaya ako ginagamit yung laptop para may sound. So maganda kasi yung may konting sounds May palakpak. May uwak. May barilan. May ilis. Zile yo alergal. Can you feel it? Can you feel it? Sure, says. Make more time. Nakita naman host konti. Oo nga Hindi kasi kaibigan Balabag hindi pa ako nakakabili ng ng webcam kasi yung camera nitong laptop malabo. Kala ko pag Sony Vaio ba to? Sony Vaio na laptop, maganda yung camera, hindi pala. Yan, tapos na kaibigan Balabag
Tapos ano pa yung ano, hindi masyadong, ayan, tapos na oh. Itatagilid wala para makita. Yun, salamat sa 13 like. Marami na nag-like ah. Ang haba ng ads itong isa. J channel. Ads views. Ads views. Yung views ng ads na isa, 4,115 videos. Like number 12, bro. Dito ako harang ha. Balik ako ulit. At magpaharang Manoy. Yun, mega love shoutout Manoy. Thank you very much. Dong Vlog, mega love shoutout po from Balabag Mix Vlog. Bababa ng link para mapalitan natin si kaibigan Balabag Mix Vlog. Sakto tatlo na yung apat yung kanyang naayuda. May pang-ayuda tayo dito. Kay Lera. Wimper's Vlog, game over. Then, maganda yung ano, hindi pala lahat linalagyan ng magandang sticker. Kasi yung iba kong phone, yung iba magandang sticker na binibigay katulad nung sticker ni kaibigan Wing France. Yung iba wala. Siguro hindi pa nag-a-update. Yan, natapos na kaibigan Balabag Mix Vlog. Balagbag Mix Vlog pala. Bababa po ng link mga kaibigan. Ito sa isa nag-aano pa lang kaibigan Balagbag Hunter. Nagdudot-dot pa lang ng manok. Ito nasa intro pa lang. Intro. Seven minutes and 35 seconds. Hindi na ako magko-comment kaibigan Balagbag Mix Vlog Dan sa nakapin, kabalagbag, tamsak, paharang Ludes from Renjoy TV. Salamat kaibigan. Harang ulit kapatid. Thank you very much sa mga nagpapaharang dyan, mga legit na kaibigan. Legit na kaibigan at alam na yung style na magandang magandang talaga makakatulong. And mga 100% legit na kaibigan natin dito sa YT. PT lang host, di ako makadikit. Oversub na. Mag-clear ka kaibigan Wing France Vlog. Mag-clear ka ng yung nakikita mong hindi na siya active. Hindi na active na small YouTuber. I-unsubscribe mo na. Or tanggalin mo na yung notification bell. Tanggalin mo lang siya yung notification bell para hindi na siya mag-pop up sa'yo. Parang lilinisin mo lang ba? Kasi baka marami ng agaw yung ating channel Yun, thank you very much for coming, my best friend, Nina Likahina from Indonesia. Hello my friend, Kunyig. Balagbag Mix, dikit na sa pagbalahib manok. Good morning from Nina Likahina. Draft your link, yun okay na Sinusunog na sa sinusunog na sa apoy. Pinaghalong kaibigan Balagbag, pinaghalong, yung picture mo pinaghalong Rapi Tulpo at saka Rudy Fernandez. Pera biro. May galab shout out Queen Rote, si Ate Genesis Nice. Bababa po kayo ng link
O, dito na ako kay kay kaibigan Nina Likahina. Nina, dito ko sa yung on the way. 18 hours ago. 9 minutes. My friend, Nina Likahina. 9 minutes, 9 minutes. Tapos, like number 10 pala, like number 10. Number 2. Like number 11. Nina Likahina. 9 minutes and 2 seconds on the way. Lagyan ko ba ng jacket yan, ate Ginisir Nice? Sabi po ba ng Queen Rote? Danarang kapatid, work na ako. Mamaya pag di ka pa nag-end, baka makasilip ako ulit. Drive time kapatid. Enjoy po ang lahat guys. Tulungan lang tayo. Yun. Thank you, kaibigan Renjoy TV. Sige, I on the road. Kaibigan. Salamat po sa mga dumikit. Balikan ko kayo. Panoorin ko mga video ng mga idol. Katulad ng kaibigan. Katulad ng ginagawa ni host, ni Tunying. Panoorin natin kahit gaano kahaba yan, 9 minutes. At least, nakatulong tayo sa pinuntahan natin na small YouTuber. Kung monetize channel din naman, panoorin nyo na yung ads. Wing France Vlog, may trophy na. Maraming salamat, host. Thanks, host. Yo, thank you very much. Welcome, my friend, Nina Likahina. Baba muna ako, host. Magsukli lang. Okay, no problem. Puntahan mo lang, kaibigan Balabag, puntahan mo lang yung binaba mong link or punta ka sa studio mo, nandun yun, yung nag-comment doon. Saka mo balikan. Matuto tayo magbalik sa bakas. Huwag po tayong maniwala dun sa mga kaibigan sa mga nandito. Tayo maniwala dun sa nagdadan agad, dan na sa'yo, ganyan. Marami yan sa mga ganyang budol. Pero kung talagang may mga nagsasabi din ng dan na totoo, pero pag nagsabi ng dan, example, nagsabi ng dan, halimbawa kung nagsabi ako ng dan, punta ka sa YouTube mo, punta ka doon sa comment section, makikita mo doon kung talagang nagdan. Dan watching sa nakapindat, hindi kit mano ito nying from Manny Dong Vlogs. Nakikinig lang host from Wing France. Thank you, kaibigan Wing France Vlog Ito si kaibigan Wing France Vlog. Tagal na namin magkaibigan pero the best. Si Manny Dong, tagal na rin to. Si Ate Ginisir Nice. May kalab shoutout. Ate Melen SJ. Yun, tapos na. Nasa ads na ito isa. Balagbag. Nasa ads na kasi naglo-loading. Yan. Dumating na. Okay na. Nasa ads na. Itong isa patapos na. Nasa platito na. Para isunod ko dito si Nina Likahina, then dalawa lang nakakapanood kay Nina Likahina, itambay ko lang ito kabayan, nandito pa mga amo. Sige, no problem, Ate Melon SJ. Hello kabayan, good morning. Nag-love shout out everyone from Ate Melon SJ. Tambay lang manoy, dito ako nakamasada ng tricycle. Pag nagta-tricycle naman itong mata sa kalsada, ay on the road para mahirap mamasada dyan sa sa Valenzuela siyempre yung traffic, maraming sasakyan.
Yan, pangatlo, kaibigan, Ninalikahin, pangatlo. Pangatlong giveaway. Sa yung on the way. Ito, nasa harang pa kay Kabalagbag. Tapusin natin lahat yan, mga kaibigan. Harang sa umpisa, harang sa huli, harang sa gitna. Tapusin natin yan para sure na makatulong tayo kasi saktong pumunta naman kayo dito sa aking live stream para pare-pares tayo makatulong. Lulu ko ito isang cellphone ko. Hindi na okay naman. Tambay lang manoy, dito ako na masada. Welcome Dong from Ninalikahin. Ate Denise Nice, thank you for BGBG. Emoticon. Harang from Ate Melen SJ. Hi Mel, salamat. Hagi from Ninalikahin. Wing First Vlog, thank you sa sticker na heart. Yan, my friend, Ninalikahin. Done this one cellphone to your upload video. The subtitle is on the way. 9 minutes and 2 seconds. Yan, for giveaway, my friend, Ninalikahin. Palitan natin yung nakapin. Ipalit natin si Ate Genesis Ernice. Like number 13. Hindi pa nakasubscribe, I'm not subscribe. This one cellphone, my friend, Ninalikahin. Yan lang, nagluloko tong isang cellphone kasi kaya ayaw kong gamitin ito eh. Ang patagal lang. Ano yung fingerprint niya? Done, my friend, Ninalikahin. This one cellphone. Yun, salamat po sa 6 viewers, 11 thumbs up. Ni Tunying. Yes, house, thanks. Yan o. 8 and 21 minutes remaining. My friend, Ninalikahin. Yan, done. Done this one cellphone. Yes, host. Thank you po sa pag-pin. No problem, Ate Genesis. Ibang live stream na.
Ate Genesis, dito ko sa bahay mo. Talented kid. Enhancement. Develop talent for kids learning. Like number 17. Ate Genesis. Pangalawa, Ate Genesis, oh. Like number 18. Dito sa Talented Kids. Enhancement, development for kids learning. Harang, nasa harang po pareho, nasa harang. Hindi makita masyado. Dapat sabi ko na, hindi ko na gagamitin itong ano eh. Zile, yo alergyal. Hindi ko na gamitin laptop sana. Ito na lang sana laptop yung pang ano. Next time, yung cellphone na lang para mas maliwanag. Bababa po ng link ha. Ate Genesis, pangatlo. Like number 19. Three minutes and 6 seconds. Make more time. Yan, pang-apat po, Ate Genesis na iso. Like number 20. Nasa harang. Ayaw nang mag-play. Live stream din si Ate Ruben at Rania. Watching at may bakas na nakapin, dikit na Manoy from Manoy Dong Vlog. Thank you Manoy. Pasok tayo ng ano ah. Pasok tayo ng pasok tayo ng aswang. Di talaga ako naharang, Manoy. Tingnan ko ibang video vlog, ay ibang vlog mo. Okay lang yun. 3 USD lang pala. Nasa AdSense ko. 3 US dollar lang, Ate Genesis. Hindi pala pwede mag-ano dito. Asan aswang, Manoy? Yan na may nakalagay dyan, XX69 online. Iwan ko lang kung ano, baka may napindot lang siguro ko. Opo, kaya need pag-upload at LS. Pero nakasahod ka na, Ate Genesis.
Yan, nasa harang na yung tatlo, Ate Genesis, oh. Patapos na itong isa. Ito, patapos na po, oh. Itong isa, nasa harang na rin, oh. Harang itong dalawa. Yan, tapos na, Ate Genesis, oh. Dong OTW from Nina Likahina. Thank you sa pa-heart dyan, Ate Genesis Nice. Mega love shoutout, Idol Joyce Jimenez. Harang, oh yeah. Nasa harang pa from Hami Menes. Salamat po, Ate Melanie SJ. Make more time. I'm in from Ame Jimenez. Idol Joyce Jimenez. Thank you for coming, Idol Joyce. Nasa harang pa ako. Baba po ng link. Ate Melanie SJ, baba nga po ng link mo. Ate Mel. Laptop ang gamit ko, Idol Joyce Jimenez. Kaya malabo. Tapos nandito pa ako sa loob. Kaya mo na. Next time, cellphone na lang ulit gagamitin ko. Sa labas kasi sana, kaso marami na namang bubuhatin pag sa labas. Pag sa labas sana, medyo malinaw naman. Hayaan na natin kahit malabo. Pero next time, ginagamit ko itong ano kasi Jimenez. Kasi nagagamit itong B8. At least may konting sounds. Yan, hindi isa. Tapos na po, pati harang. Pala ganun. Di maganda na yung ganito kasi di naman kailangan maganda yung camera. Wala naman. Di naman nakakapagpabago ng mukha kahit maganda yung camera. Ganun pa rin. Tawa ka dyan. Kung maganda yung camera, magbabago yung mukha natin. Di naman. Buti kung may camera pag maganda yung camera, magbabago rin yung magbabago rin yung itsura mo. Magiging kamukha ka ni Piolo, ni John Lloyd Cruz.
Salamat sa 18 thumbs up. May 18 thumbs up pala. Harap from Ate Genesis Ernais. Bababa po na yun ng link. Tusok from Ate Certified Glow. Harang from Ate Certified Glow. Saan nga ba yung dalawa na ito? Nakalimutan ko na naman. Singapore pala yan, Singapore. Magkasama po yan at saka ito, Certified Glow. Saka yung Milan SJ. Kala ko na yung SJ, security guard. Singapore pala. Si Sibel, Miguel, shout out from Certified Glow. Make more time. Yun, thank you very much sa papula-pula na dyan. Ate Certified Glow and Idol Ami Jimenez. Yun. Nagbabari ng... palitan ko po yung nakapin ha. Manitong baba ka ng bagong pelikula mo. Yun, dun ako nagpaharang Manoy sa pagtinda mo. Yun, salamat Manoy. Kunig lang po, babalikan ko po mga bakas nyo from Ate Genesis Nais. Thank you, Ate Certified Glow. Yun, dito tayo kay Ami Jimenez. Like number 45. Yun na, bubasa ko kaibigan, Ami Jimenez ha. Ba't walang thriller? Magbabakas ako para alam mo ha. May mga bakasyon ha. May Maksam, Tonying. Sunod-sunod yan. 45, 46. May nag thumbs up na isa. Yung Paxting, sa akin din yun. May nag thumbs up ulit na isa. Randy Joy TV, done na full watching kasama ads sa Kinilaw, Sunday Idol. Arang host from Balagbag Mix Vlog. Ate Certified Glow, Ami Jimenez, may love shout out po. Tusok sa nakapin, Romano Dong Vlogs. Tamsakdan sa nakapin, dating dikit po, harang uli. From Balagbag Mix Hunter. Thank you very much sa mga nagpapaharang dyan ha. Malaking tulong po sa atin yan. Malaking tulong po sa isang nagla-live stream, mga paharang. Kasi yung harang naman is ano lang naman eh. Pag medyo mahaba pong harang, pwede nang skip. Ano yun na lang po, mga example 3 minutes. Matapos ng mga 1 minutes may get, skip nyo na. Miss Mary Vlog, hello po, good morning host TV. .63 subscriber from Miss Mary Vlog. May jacket na po. Dating dikit sa'yo, thumbs up, number 20. Dating dikit na rin po ako sa'yo, bell all na po yan. Bell all. Malabo kasi yung camera natin eh. Thank you
Sa YouTube emoticon from Balagbag Mix Hunter and Ate Certified Glow. Bababa po kayo ng link para mapalitan natin yung kay Ami Jimenez. Tapos na tayong pa-thumbs upan yan. Make more time. Yung mga sayo dito. Salamat po sa 20 viewers ni Tunji Maksam. 7 viewers, 20 like. Meron na po tayong 47 minutes. Try ko na mag-update para ano. Subukan ko na mag-live stream ng ng araw-araw pilitin kahit 2 hours, 1 hour. Thank you po, host from Miss Mary Vlog. Dito lang, host, nagkakape. Excuse. Nagigising mo lang ba? Nagigising mo lang, Idol Jesse Menes. Arang kapatid from the Ronjay TV. Thank you sa para, mga kaibigan. Okay, gising lang. Hindi nalikahin na, drop the link. Anong oras na? Alas 9:30? Marami nang natrabaho si Tunying. Ito si ikaw kay gising lang. Maaga pa nga. Dapat pala alas 11, alas 12, gano'n. Dapat 10 gising ko. Hindi ka naman nag-ano? Sa araw ka na nag-live stream, hindi na sa gabi. Paggamit mo laptop, Idol Ami, paggamit mo laptop, pwede kang, ang main ko is yung laptop, pwede kang gumamit ng isang tab. Kasi baka pag gumamit ako ng isang tab, ayaw ko sa gabi. May nagpakita ng hotdog. Sino na naman yun? Dahil sa nakapindot, indicate promise, Mary Vlog. Balagbag Mix Hunter, tumaho tuloy. Kailan nangyari yun? Buti na-delete mo. Buti hindi na-terminate yung yung channel mo. May mga tao talagang ganun. Wala magawa sa buhay. Imbis na makatulong, makakaperwisyo pa. Buti hindi ko na-accept. Makyat sa'yo, makyat. Shoutout po sa 15 viewers. Tama yun. Buti hindi mo na-accept agad. Basta, kaya ayaw kong gumamit ng StreamYard eh. Kasi di pa ako masyadong magaling dyan. Baka mamaya may umakyat, bigla akong na-accept. Alam mo na, marami tayong basher. Miss Mary Vlog, nandito po ako sa bahay niyo. Like number 33. Unang ayuda. Panoorin ko po. NSRCC, National Service Resorts and Country Club, Singapore. Singapore din pala to si Miss Mary. 3 minutes and 14 seconds. Ito po, unang ayuda. Pangalawa pong giveaway, Miss Mary. Like number 24, ay 33, 34 na to, 34 na po. Subscribe po na rin po, 4 lang ang may bibigay ko po ngayon, 4 po, 4 lang.
Pangalawa po, pangalawa. Pangatlo po, pangatlo. Hindi po masyado makita yung ano natin, yung pinangaayuda, pero honest naman po akong tao. Sa inyo po yan, yung pinapakita ko pong yan. Like number 33, 34, 35 na po to, 35. Mega love shoutout si Linyana. Wait lang, kaibigan si Linyana. Sunod kita dito kay ano, kay Miss Mary's Vlog. Yan po, like number 36 na. Kami nag-like na po isa. Pang-apat po, Miss Mary's Vlog. O, pang-apat po, pang-apat. Like number 38. May mga nag-like na po. 33, 34, 35, 36, 37, 38. Anin po yung nadagdag na thumbs up. Sir Dom, maray na aga po from Team Miss Lynn. Thank you, Miss Lynn, ha. Ilang months na nga ba ako, nakapag-live stream na rin ngayon. Try lang. Shoutout po sa 10 viewers, 21 thumbs up. Next, si Linyana. Nandito ko kay si Linyana naman, si Linyana. Thank you po, host, for Miss Mary. Nag-love shoutout sa lahat. Welcome po, Sir Randy Joy. Tambay lang from Anidong Vlogs. Sir Dong, maray na aga po. Magandang umaga po, host, from Miss Lynn Espanyola. Magandang umaga po sa lahat from Miss Lynn Espanyola. Harang pa po. Balagbag Mix Hunter ng BG. Kaya po pala, host, from Miss Lynn Espanyola. Hindi, nag-live ako para Yan na, tapos na po. Miss Mary Vlog. Pangit talaga itong Next time, ito na lang gagamitin kong cellphone na ito na lang gagamitin kong monitor. Itong laptop na lang, backup. Yan na, tapos na rin pwede ko siya makita eh. So, kaibigan Miss Mary. Itong dalawa po, nagpi-play pa lang Thank you po. Sis Ate Certified Glow. Dami ng pagbabago sa YouTube po. Kaya nga may mga sticker ng iba. Tapos yung pag-live stream, iba na rin. Dati nakapin sa taas, ngayon sa baba na nakapin. Alam mo, kaibigan Miss Lynn, butit magaling ka sa magaling ka sa mga ganyang mga laptop, di ba? Sa totoo lang, parang nanglilito lang naman si YouTube. Pwede naman si YouTube. Pwede naman gano'n na lang din. Sobrang dami na po. Change. Kaya nga, di ba? Yun din naman bakit
Kailangan pang pahirapan yung mga small YouTuber. Kaya yung mga YouTuber, pwede naman yun lang din. Paano hindi masyadong magagaling sa ano bang tawag niyan? Yung playlist, sinama na po sa taas. Anong tawag ba nito? Anong tawag ba sa computer? Paano kung hindi ka magaling sa computer? Totoo yan kapatid, lalo na next year, marami na babaguhin niya. Analytics. Oo nga hindi naman. Yan tanong ko nga, paano yung mga taga-bundok na small YouTuber? Yung mga taga-bundok na yung mga nangangarap na maging isang YouTuber. Paano kung mga walang alam dito sa gadget? O di kawawa naman. Yung shirt kasi mas binibigyan ng emphasis. Ay, ibig sabihin, mas maganda yung shirt lang, upload mo shirt ng shirt lang. Kaso paano anong kikitain natin? Anong kikitain natin kung short? Wala naman ads. Di ba mga shorts video, wala naman ads? Anong kikitain natin dun? Ba't si Linyana yung nakapin? Dulo ko pa naman itong mouse. Ayun nga pala si Linyana. Teka lang si Linyana. Meron ads po host ang mga short. Ay, may ads din ba yan? Ay, pag inopen mo pala yung pag inopen mo yung, pag inon mo yung monetization, may ads yun. Oo, next year, sir, may revenue na ang mga short video. Start ng January. Start 2023 at magkakaroon ng ads pag nilagay mo mga shorts sa playlist po. Ay, pag yung short, pinagsama-sama mo sa playlist, Tamsak Harangoy from Papi Mix Vlog. Meron na po, may bagong hiwalay ang analytics. Hindi kasi ako Tawa tuloy si Linyana. Hindi kasi ako nagbabasa ng lang ako sa mga nagla-live stream kung ano mga sinasabi. Pero napapansin ko lang, may mga pagbabago. Buti pumasok si Miss Lynn. Tapos may 10 million views na dagdag requirements. 10 million views na dagdag requirements ng YT, dati 1K subscriber at 4K watch hour lang. Putik na yan. Saan mo kukunin yung Saan mo kukunin yung 10 million views na yan, kaibigan Rene Joy TV? Megalab shout out, Idol Papi Migs. Tingin ka po, host. O tingin mo ang YouTube channel mo. Within 30 days, mahit mo ang 10 million views. Ganun ba? 10 million. 1 million niya, pahirapan tayo eh. Palitan mo nga si Linyana. Palitan mo nga si Linyana yung pinaba mong link. Huwag yung bahay mo. Yung video upload. Latest video upload. Para mapanood ko eh. Pag pinindot ko bahay mo yun. Nakasubscribe na ako. Dapat yung latest video mo. Ipo-ipo. Short naman to short. Ipo-ipo.
Pahirap lalo sa mga baguhan at hindi pa monetize. Oo nga, yun ang mahirap sa mga hindi pa monetize. 3 months po. Kaibigan, pa-support Premier, 1 minutes lang. Pang-update po. O sige, sige. Kaibigan si Linya na ipalitan mo yung ano ha. Pakipalit ng ibinababa mong link. Yung may ano ha, yung may papanoorin si Tunying. Ayaw ko nang wala akong pinapanood. Pagkatapos nito, ipipin ko muna to, Premiere, User Nice. Pero host, mag-focus ako sa video ko po. At live, di ako mag-focus sa short. Oo nga, wala namang, kahit ako, hindi ako nagpo-focus dyan sa short na yan. Gusto ko pantalon. Ayaw ko ng short. Short upload ko ngayon. Araw okay lang. Maraming salamat po no problem na, no problem. User Nice. Harang ako from Siliniana. Balabag Mix Hunter, yun. Kahit ako, Miss Lynn, focus ako sa ano, ayaw ko ng short, gusto ko pantalon. Tinan mo, ngayon lang uli ako nakapag-live stream. Hindi, pero ano, kaibigan Miss Lynn, 2023, back to ano ko, 2023. Back to focus na ako sa ano, YouTube channel ko. Ayaw ko mag-short co-host, hindi maganda binti ko. Sabi ko na eh, mas gusto nyo ba pantalon? Yung mga sexy at saka mga gandang ano, mga ganda yung binti. Yan, mag-short kayo na mag-short. Like Dan House, bigyan lang shout out. Good morning po sa lahat ng mga bisita at viewers na kaibigan Tunying from Shirley Official. Ako din, palunglunglong from Balabag Mix Vlog. Digong Liit with Mami Vlog. Good morning mga lods. Bigyan lang shout out bro, Balagbag. Ako short kasi mabilis lang eh. Busy ang live from Siliniana. Sa mga bago na need ng subscriber, upload lang ngayon ng short. Mabilis ang subscriber kasi karamihan, mga bata nanonood. Ganun ginagawa ko, kaya bilis ng saging ko. O yun o, payo ni kaibigan Rini Joy. Wait lang, may titingnan lang ako. Itong si Digong Liit. Kanino to? 26 subscriber. Kanino tong kay Digong Liit? Salamat, dudes. Anong maid mo kaibigan? Dong Liit with Mami Vlog. Shirley, bigyan lang shout out po from Balagbag Mix Hunter. Luko talaga si Austin niya. Hindi. Akin po, Christine. Pakibasa ba mo ng main, kaibigan? Digong Liit with Mami Vlog. May gisuyo kung pwede lang. Pero kung ayaw mo din naman unahin yung ano, yung main channel mo, okay lang po. Lalagyan ko ng jacket ko. Kasi katulad nga ng sinasabi ko, pag hindi natin kilala, eh tingnan muna yung channel. Hindi naman tayo sa ano sa na naninigurado lang at inaalagaan lang natin ang ating main channel kasi may mga kaibigan na tayo ano eh na demonetize dahil sa mga ganyan. Tapos yung iba gumagawa ng ninja, tapos na puro kalokohan ang sinasabi. Nickname ko po, Kring Kring. O sige, lagyan ko ng jacket ah. Tapos pakibaba ng main channel ah. Yan, may moderator na yan. Oo, totoo yan. Nang i-upload yung short, 5 to 7 seconds lang. Mga pambata, animal at mga insekto. Silipin nyo bahay ko para may idea po kayo. Tapos ang title, gamit kayo ng mga hashtag. O yan o, may ano tayo, may binigay na tip si kaibigan. Pasupport nga ng ano ni User Nice pala. Sinakapin, Premier.
Sa mga may gusto lang po sa mga may gusto, premier ng nakapin. May jacket na yan, nandito liit with Mami Vlog. May Disney Espanyol, may galab shout out po. May galab shout out, bigyan na host from Ate Crasibo Blossom TV. Okay sir, Rimijay TV, salamat from Balagbag Mix Hunter. Thumbs up dan from Ate Crasiba, Ami Jimenez ng BGBG. Sa nakapin po, premier po. Pakisilip. Vigilant Mentor, silent mode, classroom. Okay, kaibigan Shirley, no problem. Thank you for coming. Salamat sa thumbs up natin dyan. Salamat sa pagsilip kay Tunying Maksam. Baba mo na nga, kaibigan. Silinyana, baba mo na yung Silinyana. Kasunod ka, Ate Crasiba Blossom, Ma'am Crasiba, may galab shoutout po. Yan nagbigay po ng tips si kaibigan Rini Joy, tsaka si kaibigan Miss Lady Espanyola. Yung kay kaibigan Rini Joy, mag-upload daw ng short para sa mga viewers. At banana. Kay Ma'am Miss Lynn daw, ayaw naman yun ng short kasi pangit daw yung binti. Digong liit with Mami Vlog. Nag-BG-BG. Miss Balagbag, bro. May galab shoutout para Ma'am Crasiba. Silin niya na. Bakit yun? Dan sa nakapin from Miss Mary Vlog. Wala pa po talaga akong masyadong maintindihan dito sa YouTube. Pwede po pa thumbs up sa covered song upload. Iwan lang po ng bakas. Sundan ko po. Okay, no problem, kaibigan Shirley. Yun, tapos na, saglit lang naman yung Premier. Sunod ka dito. Silinyana, nasaan ka na? Premier lang naman tong kay Ate Crasiba. Like number 45. May bakas po si Tunying, like 45. Masarap ba to? Ayaw mo Ayaw mo pindot.
Black ang nailagay. Ito. Premier din pala, premier din pala yung nakapin. May kisuyo po, may kisuyo. Ganyan po ito. Yan. Basta upload lang ako ng video from Digong Liit with Mami Vlog. Dong Vlogs, may galab shoutout. Marami na akong di nabasa. Sa mga na-subscribe ko, subscribe nyo din po channel ko, please, para makapag-live na ako. Hihi, from Digong. Sige, ano ka lang. Mag-comment ka lang, kaibigan Digong Liit. Mag-comment ka lang sa pinupuntahan mo. Comment ka na maganda. Nakatampay lang ko, host. Linis lang bahay. Maraming salamat sa mga mag-support. Sa mga nag-support. Thumbs up na host from Kusina ni Juicy. Good morning host at sa lahat na nandito. Thank you po ng Kusina ni Juicy. Good morning Shirley Official. Nagalab siya at Ami Menes. Agdan host, ha. Ginamit na ano? Kaibigan Shirley, wala yung hagdan. Ginamit ng viral ko. Miss Mary Vlog yan. Nagalab siya out. Kaibigan Sir Leo, like number 90. Unang tusok, hindi makita oh. Harang mo na harang, kaibigan Sir Leo, harang. Only you, cover. Cover by Sir Leo Official. Pangalawa, kaibigan Sir Leo, like number 89, 90, 91 na to, 91. Like number 91. Pangatlo, like number 92. Nasa harang po lahat yan, nasa harang. Mamaya itong isa, nasa premiere pa ni Ate Crasiba Gwenpei, nasa premiere itong isa. Harang. Salamat host from Sir Leo Official. Yun, welcome kaibigan Sir Leo Official. Bukas, bukas? Pag live stream ko bukas, baka hindi ko na gamitin itong camera na lang para mas maliwanag naman. Kaya naman hindi nakikita yung kapangitan natin. Labo, pati yung pinapakitang pelikula hindi makita oh. Hindi makita kung anong pinapanood oh. Thumbs up Dan Shirley, 88. Full watching din po. Nauna pala nag-thumbs up si Balagbag Mix Panther. Kasi 89 na sa akin, 89, 90, 91. Pang 92 to, yun, meron na ako 1 hour. O, pati kay Mano ito, maganda na yung sticker oh. Salamat Ate Sir Nais. Excuse. Ako na una, Manoy.
Nauna saan Manidong? Baba ka ng bahay ni Manidong. Kung upload. Para ma-play din natin. Nandito kay Sir Leo, 3. Only you. 2 minutes and 41 seconds. Magtamsak sa nakapin. Ay, okay, Manoy. Parang dito. Baba mo na ngayon, ano mo si linya na? Yun, harang na, oh. Patapos na. Next, si Manay Dong Vlog. Pakisupport naman kay Manay Dong Vlog. Silingin na sunod sa'yo yung yung short video mo para mapanood natin ang 4. Make more time. Zile eu alerg al Yun, nasa harang na pareho, kaibigan Shirley. Oh. Shirley Official. Ito, patapos na isa, patapos na. Malakas na yung ilaw ko, pero labo pa rin itong camera. Shoutout po sa 7 viewers ni Tonyo Maksam. Thank you, Manay Papi Mix. Mga pang-ayuda natin dyan, Manay Papi. Certified Glow, thank you, sis ate. Certified Glow in Singapore. 189 views 2 days ago. Angging Pay Vlog. Yun, skip na kita. Nasa ibang planeta ka na eh. At total eclipse of the heart. Yun, tapos na kaibigan Shirley. Oh. Dito tayo kay Manay Dong. Manay Dong. Sipag at tiyaga, Dong Vlogs. Paalam aking mga alaga namatay sa sobrang init ng panahon. Okay, kawawa naman. Ano yun, naubos lahat, Manay Dong? Yung hamster? Like number 12, Manay Dong. Oh. Miss mo, Manoy, puntahan ko. Niyo mo, Manoy, from Manay Papi Mix Vlog. Manay Papi, ayudahan mo ko, Manoy. Good morning, bro, from Mutya and Joel, Lat Vlog. Harang, bro. Thank you very much. Pangalawa, Manay Dong. Dito sa paalam aking mga alaga.
Loading na naman. Good morning, bro. Thank you, kaibigan. Dan Harang, bro, from Mutya Joel at Vlog. Salamat, Manoy. Maya, balikan ko mga bakas from Manidong Vlogs. Thank you, bro, Joel. Mutya Joel Vlog. Manidong, pangatlo Manidong. Like number 15. Hindi na ako magbabakas Manidong, ha. Paalam aking mga alaga na namatay sa sobrang init ng panahon. Ito, like number 16, Manidong. Tatlo. Pang-apat, like number 17. Palit siya ng kapin. Wala na siling yan, ha? Magtampo siguro to sa akin. Sunod kita, ha? Digong liit. With Mommy Vlogs. Dikitan mo na kaya, kaibigan, digong liit yung ano. Yung mga nandyan, no? Malalaking bahay na yan. Babalikan at babalikan ka niyan. Nandito pala ako kay Manoy. 4 minutes and 5 seconds. Os, baba na ako. May hatid sa school. Sige, kaibigan, Balagbag Mix Vlog. Thank you sa pagpunta, ha? Harang ulit, kapatid. Dan sa premiere na nakapin. Ilan pa lang ang videos mo, kaibigan, ano? Marami pala. $26 subscriber, 87 videos. Salamat ulit, host. God bless all from Balagbag Mix Hunter. Attend mo na ako, premiere. Sige, kaibigan na, may minis. Kawawa naman yung hamster. Ang daming namatay mana ito nga. Kawawa naman, ang dami nito. Manay dong, 20 piraso namatay alaga mo. Oo nga, hili-hili rin puti, oh. 5, 10. 6 na puti. 18. 6 na tigtatatlo, 18. 19, pampito. Dan watching Idol Dong Vlog from Ate Kusina ni Juicy. Punta po tayo sa nakapin, mga kaibigan, sa nakapin. Magbakas lang po kayo at may nagsusukli po yan. Full watch din po yan, no skip ads. Tinuruan ko po ng maganda yan si kaibigan Mutya Joel at Vlog. Alam niya po ang proseso ng ano, In God We Trust, premiere. Bro, dito ako sa vlog. 210, Rice Land. 5,000 square meter more. So bro, una, tapusin ko lang nung kay Manidong.
Nasa harang na kay Manny Dong, oh. Mega love shoutout kapatid, Papi Migs. From Ate Kusina ni Juicy. Yun, tapos ito sa kay Manny Dong. Pangalawa, bro. Like number 3, 4. Like number 4 na ito, bro. Like, share, bell all. Subscribe. 5,000 square meter, more or less, Moncada Tarlac. 20 per. Ano yan? 200 per square meter. Pangatlo, bro. Pangatlo. Manny daw yung 20 piraso namatay. Done watching. Wala naman nadagdag. Mga na-subscribe ko, di naman nag-subscribe back. Exit na ba ako? Salamat po. Kaibigan, digong liit. Hintayin mo lang kasi yung iba kasi kaibigan, hindi naman basta-basta pag sinubscribe mo siya, hindi naman sila nagbabalik agad. Siyempre, marami ding dinidikitan sila. Nanonood pa sila. Hintayin mo lang po kung mainip. Kasi pag mainip ka, walang mangyayari. Kasi yung iba, kinabukasan pa nagbabalik. Pero salamat kaibigan, digong liit with Mami Vlog. Ay, dahil kita may apat lang tong cellphone kong gamit eh. Salamat sa pagpunta sa aking live stream. Nagbakas ka ba doon sa mga pinuntahan mo? Nag-subscribe ka ba? Ay, nag-subscribe. Nag-comment ka ba sa mga pinuntahan mong naandito? Si Linya na, yung short latest upload video mo, pakibaba. Done watching sa nakapin from Ate Kusina ni Juicy. Done watching sa nakapin. Yan, matatapos na bro. Yan, tapos na tayo isa bro. Ba't walang harang bro? Ay, meron pala, meron. May inipin pala to si Digong Liit, may inipin. Baba po ng link mga kaibigan ba? Yun, Manidong, tapos na po. Pang-apat, kaibigan, bro, Mucha and Joel. 6 days? Like number 6. Ba't yun lang like nito? Bro Joel, 94 views. Yun. Ate Kusina ni Juicy, unahin ko si kaibigan si Linya na. Kanina pa to tinanggal ko lang kanina kasi bahay niyo yung binaba niya, hindi yung latest video upload. Pasunod ka po Ate Kusina ni Juicy.
Yun, si Linyana. Yun, ito na nga. For dinner. Short. Like number 20. Di pa nakasubscribe ako si Linyana. Oh. Kulay pula pa. Hindi ko nakita eh. Yan, kulay pula pa. Oh. Master naman ito, naglulo ko. Sila niya na, done watching, dating ticket. Eh, sabi ko, ito na yun, yung binaba mo. For dinner. O, di pa nakadikit ako, subscribe ko na, oh. 131, pag 132. Short from Silinyana. Pangalawa, Silinyana, usar nito, liempo. Inihaw na liempo, like number 21. Pangatlo, Silinyana, pangatlo. Like number 22. Yo, tapos na, Mucha and Joel Lat Vlog. Pang-apat, Silinyana. Teta love. 26 like harang. Ay, 27 pala. Romanay Teta Vlog. Next, Ate Kusina ng Juicy. Maganda ngayon, puro short. Nag-love siya to, Manay Teta Vlog. I'm back! From Ami Jimenez. Silinya na, hello, Sisi. Tambay again house. Salamat, Idol Joyce Jimenez. Dito muna to kay Ate Kusina ni Juicy. Ate Kusina ni Juicy. Chicken curry and roti pori with pickle lemon. 9 minutes and 26 seconds. Ate Kusina ni Juicy. Si Sammy Hello from Tito Vlogs. Kusina ni Juicy, nag-love shoutout po. Like number 43, Ate Juicy, ah. Make more time. Pangalawa po, Ate Kusina ni Juicy. Ba't iba? Ay, pareho. Chicken curry and roti pori with pickle lemon. Like number 44. Pangatlo po. Pang like number 45 to. Like number 45. Okay? And pang-apat po, Ate Kusina ni Juicy. Like number 46. 9 minutes and 26 seconds. Next. Silinyana, hello, Sisi, tambay again, house. Harang manay, dan sa ipo. Team song ni Tita Love yun, host, ha? O nga, eh. Make more time. Bagong dating salubungin natin. Hindi yun. Madam Celine, dan sa ipo-ipo. Zile yo alır gel. Shoutout po sa 7 viewers. Salamat po sa 26 thumbs up. Dan Harang Pogi from Tita Love. Uy. Kaya nga malabo na yung camera eh. Malabo pa paningin nyo.
Yun, nasarang ako, ate kusina ni Juicy. Next time, maganda kaya mag-live stream na nakatutok na lang dito sa nakatutok na lang dito sa mga cellphone na pang ayuda. Yun, piniprito na yung piniprito na yung patatas. Thanks po, Papi Mix Vlog from Siliniana. Harang house from ate kusina ni Juicy. May kalab sa daw sis tita. Oo, ano yan? Studyohan mo yan, host. Alin ba itong ano? Itong place ko ngayon. O gagawin ko itong studio. Antay-antay ka lang, kaibigan si Linyana. Pagagandahin ko to. Kasing ganda nyo. Hi, Maninay. From Papi Mix Vlog. Baba kayo ng bahay nyo. Mga bagong upload. Shoutout sa 8 viewers ni Tunyoy Maksam. Excuse lang po. Wala ako ng ng makakain-kain. Itambay ko pa mayamin ko from Tita Love. O yung sinabi mo ba, nakatutok lang ang camera sa mga siping nyo na nag-ayuda. Ay, oo nga, yun ang naisip ko eh. Kahit hindi na makita yung mukha ko, at least nakikita nila yung pinapanood ko. Di ba? Parang ganun na nga lang gagawin ko para andito pa kasi kay Kuya Christ follower. Sige, okay lang. Yun, I'm back. Yun, salamat Ate Kusina Juicy, Ame Jimenez, Papi Migs. Sis Kusina, love, napanood ko na, chicken curry mo. Ame Jimenez. Dito pa ako sa harang ni Ate Kusina ni Juicy, oh. Noble Music at saka Yay Channel, saka Treasure Imbi. Make more time. Game over. Game over na daw. Yun, salamat sa pakaway-kaway, Manay Teta Vlog. Ate Kusina ni Juicy, salamat. Peace. Ang gaganda na ng ngayon. Gaganda na ng sticker. Dami nang dinagdag si Lolo. Magandang hindi kasi naiisip ni Lolo eh. Magandang idagdag ni Lolo. Hindi na yung mga ganyan. Ang idagdag sana niyang mga sticker, yung saging. Yung iba-ibang style lang sa saging. Yung lakatan, latundan, saba, yung senyorita. Yung sanang idagdag niyang sticker para at least kung malaki yung banana mo, alam ba, malaki na yung YouTube channel mo, o ang gawin mong sticker is lakatan kasi malaki yung lakatan. O kung maliit pa naman yung bahay mo, yung YouTube channel mo maliit pa, o tama ng
tama ng senyorita ang ibigi-bigi mo. At least maintindihan nila na maliit pa yung bahay. Pag naman medyo nasa katamtaman na, latanda naman. Tapos yung saba. Tapos, videos, tawa tuloy siling yan ha. O diba, at least hindi na natin iisipin na hindi na tayo, o hindi na natin titingnan yung niya, yung bahay niya, kung malaki o maliit. Hindi kasi nag-iisip si Lolo pag minsan eh. Ano-anong pinagagawa eh. Okay, pwede rin itong mga ganopis, tapos yung pababay-babay. Yung game over eh. Wala yung game over na yan. Ibig sabihin, game over, di wala na. O pag may nag-comment na game over, di ibig sabihin, mag-stop ka na nga. Di ko kasi makontak si Lolo. Paano po pag nag-sticker siya ng malaki, tapos maliit pala bahay niya? Ay, ano na yun? Ibang malaki na yun. Baka malaki yung katawan ng malaki yung katawan ng may bahay. Iwan ko sa'yo, si Linyana. Thank you, Manidong. Thank you very much. Nagluloko mo sarili mo, si Linyana. Ang i-comment mo nga, ang gagawin mong emoji, pag malaki na yung bahay mo, ang ilalagay mo yung malaking saging, yung lakatan. Para alam nung nagla-livestream, yung live streamer, ay malaki na bahay nito. O di, at least alam na. Pero pag malit pa yung bahay mo, kailangan pang ayudahan, di ilagay mo yung senyorita, at least para alam na yung maliit bahay nito. Huwag nating puntahan yung bahay, maliit pa yung bahay nito kasi senyorita. Daya tawag na no. Ay, budol. Budol pala yun, sili niya. Sarili ko ito sili niya. Marami natututunan ito yung sili niya na eh. Dito ba kay Ate Josie, nagpiprito pa lang ng nagpiprito pa lang ng patatas. Pero ito yung size na linagyan na ng ilang pirasong malunggay. Malunggay ba yun? Ate Kusina ni Josie. Ito, wala, kumukulo na itong isa Hindi makita kasi. Ito kumukulo na, tapos ito, kalalagay pa lang nung ilang pirasong malunggay. Big love shout out po sa lahat from Silinyana. Chicken curry and roti puri with pickle lemon. Bababa po kayo ng bahay dyan, yung mga nandyan pang hindi pa nakapagbaba ng bahay. Harang ulit para sa ekonomiya. Kuya Dong, so sad. Oo nga naubos yung kanyang naubos yung kanyang libangan na Make more time. libangan na mister. Yun, dinagyan na ng ano ba yung lagay? Gata ba yun? Yung gata siguro yun. Yun, tapos na ating kusina, tapos na po. Yan, kulay red na, Red flag. Yun, shout out po sa 8 viewers. Wow, dyan po tayo magkakalamanan. Magkakalamanan ng ang bulsa, tita. Love, sa harang na yan. Dyan po tayo magkakalaman ang bulsa. Kaya nga Thank you sa mga nagpapaharang Thank you very much.
Dan Harang from Anakita Vlog. Cityfy Glow, thank you for coming. Salamat sa BGBG, Ate Cityfy Glow. Meron na po tayong 1 hour and 40 minutes. Ay, Lord. Ito yung ilong ko. Ang bilis ng oras ho, sa oo nga eh. Isang oras na agad. Good morning, Idol, from Boy Waray. Boy Waray, musta na? Okay lang. Jason C. Vlog. Kala mo, hindi kita kilala ha. Okay lang, kaibigan. Jason C. Vlog. Musta na ang YouTube channel natin dyan? Kaibigan Jason C. Vlog. Kilala kita, huwag kang magtago sa ano. Kala mo ah. Oh, ano naman yun? Sirahan talaga yung mahal na mahal mo. Boy Waray, oh. Ang tawa si Boy Waray, hashtag Jason C. Vlog. Ate Kusina ni Diyos, eh. Thank you very much. Aaron House. Antayin ng tinapa. Yun, tapos na po, ate. Nasa iba na. Itong dalawa po, kumukulo na rin. Oh. Babahangan ng bahay mo, Jason C. Vlog. Silipin ko nga yung bahay mo. Christy, 2684. Thank you for coming. Okay na yung ano niya. O, ba't ganun? Oh, doon na. Ha? Hindi ko maintindihan. Ano yan? Royal. Yung karaw. Hindi ko maintindihan. Di ko malaksan kasi. Walang harang ito. From Christy. Ay mo na yung harang. Game over. Silin niya na. Thank you sa yung ano. Boy Waray. Oh, laki na ng bahay niyo ni Boy Waray. Oh. 3,880. 3,840 subscriber, 585 videos. Oh, Jason C. Vlog. Oh, naunahan na nga kayo ni Jason C. Vlog eh. Ilang yan, hindi naman ano. Hindi naman pakumpetensyahan ng ating pag-YouTube, pag-YT. Ayan, nagkaharang din from Christy to 684.
Si Linyana. Oh, nag-dancing na. Dancing queen. Make more time. Yun, tapos na po. Ati, kusina ni Juicy. Ito, Little Guyana by... Hindi na kita kilala. Sorry. Bababa po kayo ng link. Shoutout po sa 10 viewers. Ma'am Silin, hindi na umangat banana mo. Oo nga eh. Nag-love shoutout Ami Jimenez from Silin. Hindi, ano lang yan? Sadyang huwag nating madaliin. Hi, I am Celine. This channel is all about vlog, passion, and lifestyle. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Love you all from Celine. Oh, laki na nga ng views niya. 4,542 views. Celineana. Ihi, wala tayong mga isda. Busy lagi. Ayaw mo mga isda. May patakaran na pala si Whitey Ami Jimenez. 1 million na daw. 1 million views. Aha. Kakadistract kasi Ami Jimenez. Bayaan mo lang kasing bayaan mo lang ilagas ni YouTube. Hindi, may bago daw na update. Napaka-support niya. Napaka-supportive niya ni Celineana. Kung may saging nga lang ako, 1,000, bigay ko na dyan eh. Kung pwede nga lang yung saging na saging na tanim ko dun sa bukid. Iayuda ko lahat dyan eh. Update daw ni Whitey, 10 million na daw ang kailangan na views bago ma-monetize. 1 million nga, pahirapan eh. Oh, mayroon na tayong 1 minute and 50 seconds, 1 hour and 50 minutes. Kangali sa likod. Di ko pinoproblema ang saging host. Kusang dadating yan. O kaya nga, tama yan. Muli, saging na yan. Malay mo, may biglang darating na saging. Mamaya, mabubulok din naman agad. Hindi wala din. Maganda yung saging hindi nabubulok. Naku, Ma'am Celine, nakaka-relax kasi makinig sa mga magagaling kumanta. Uy, nagpapatama ka. Oo nga eh. Papatama. Chat mo si Shirley. Chat mo si Shirley para may Kaso hindi pwede umakyat. Done watching sa video mo, sis Ami Jimenez. Thank you, Ate Kusina ni Juicy sa iyong heart, and sa peace of mind. Sis Ami, nakatambay lang ako kahapon sa live mo from Love Teta. Wag ganun. Ano yung wag ganun? Hindi, di ba nga? Yung banana, nandyan lang yan. Malay mo, may banana nga dumating, tapos saglit lang, nabulok agad, nalagas agad, di wala. Sis Tita, grabe ang galing ng mga singir ko kahapon. Sino ba mga singir mo kahapon? Wala, hindi ko na Hindi ako na-notify doon Lubat na isa Lubat na isa natin cellphone Game over. Ba't nakikita ko yung isa? Kuya Dong, sabay-sabay namatay ba nga hamster mo? O 20 nga 20 hamster nga.
2 hours lang ako, 2 hours. Try natin mag-transform ulit, transform. Baka malay mo, bumalik ulit yung ating mga viewers. Si Ichimura at Sir Jomel from USA at Australia from Ameminis. Sa linggo, let's date together from Tito. Oh, wow. May let's date together ah. Ala, sayang naman. Sana all may date together. Hello, get together. Make more time. Ano kasi yung camera natin eh, kaya walang pumapasok na viewers. Malabo. Malabo pa sa relasyon. Malabo pa sa sa bulag. Wow. Magkikita kami ni Ate Regina at Kuya Dong sa Luneta Park. Wow. Sana all. Kailan ba yun? Ay linggo. Sige, luluwas din ako. Punta rin ako ng Luneta Park. Wow, sis, teta. Ha, ha, ha. Sabay-sabay ang mga nagla-live. Wala kang laptop? Silingyan ako may laptop ka, mas maganda mo, isda. Hindi makita kagwapuhan mo. Magpaluto ako biko. Ba't biko? Di ba pinimbuko na lang? Sabi ako si Steta from Ameminis, like 28 from Bro Joel Alicante. Kaya nga itong ginamit kong monitor, JC Menes, kasi hindi na magbabago yung mukha natin kahit malinaw yung camera. Sir Joel, may galab shoutout from Ameminis. Gate pa. O bakit? Sarap naman ng biko ah. Nakaano yun? Ay, mabulunan pa kayo doon. Mga taong buko. Buko na lang para mainit yan sa Manila. Hindi. Hashtag Tita Love, big love, shout out. Ayaw ko sa lapi. Iinis ako ha. Meron ako lapi. Sa CP lang ako kasi pwede dala. Kahit magprito ka. Mas maganda sa laptop. Si Linyana kasi 10 live stream yung mapuntahan mo doon. 10 live stream yung pangingisdaan mo. Ibaba ka ng link dun sa isa, baba. O 10 bababaan mong link. Within 10 minutes, saka ka uli magbaba. Pati pansit ba to? Nagluto ako, bibili ako sa palengke. May pansit ba to ba dyan? Manay Papi, magkikita-kita daw sila oh. Sama tayo. Dan sa chicken curry. Pati kusina ni Juicy from Joel Alicante. Mabigat si Chen yun. Idol Joel, hello from Tito Love. Harang ulit Noy from Manay Papi Mix. Kuya Papi, may galab shot oh. May galab shot kapatid Joel Alicante. Pansisis, tita gusto ko. Sana all may laptop. Tita Vlog, done watching sa video mo. Bro, kapwa. Ano yun? Bro, kapwa. Pansit semento wala ba? Ano bang pansit sa inyo dyan? Kaibigan Jesus C. Vlog. Kasi sabi ko, may pansit ba to eh? Pansit semento, hindi ko pa naririnig yan. Pero pansit adobe mayroon. Sana all, pagka-laptop na rin someday. Dito nga po, hindi ko nga mawitbit ang lapi host kung saan. Hindi, pag sa gabi lang, sa gabi mo lang gagamitin siya. May galab shout out, yun, nandito lang ang aking kaibigan. From Palawan, Jan Sirdan Adriano. Boy Waray, may galab shout out from Tita Love. Pansit ano yun? Pansit halo black, meron host. Ayaw, meron yun, pansit halo black. Yung makakapal yung pansit niya. Pansit
Pansit tubo nga meron eh. Yung bilog na pansit. Yung pansit tubo. Jan Sirdan Adriano, may galab shoutout from Tita Lab. May galab shoutout sis Jan Sirdan Adriano from Kusina ni Jose. Aha. Tita Lab, may galab shoutout po from Boy Waray. Si Kapo Bro Joel, kapwa siya, ayahay daw. Ano yun? Wala si Intoy, no? Wala nga eh. Saan nga pupunta yun? Kaya mo na baka busy, baka naglalaban na naman yan. Sis Kusina, ni Diyos ay may galab shoutout po from Joel Alicante. Christy 2684, thank you po sa iyong game over na daw. Yan, game over na daw. Magpapaalam na po si Tunying. Thank you po sa mga pumunta sa aking live stream. Sa ulitin po, sa ulitin. Nagiging over na tayo ni Manay Teta. Puntahan mo bro, kapwa si Beauty. Patawa tuloy si Linya. Welcome from Joel Alicante. Di ba mag-end? Maya pa konti. Gulo kasi nito naman Teta eh. Ba't kasi dinagdag pa yung game over na yan eh. Ha? Mga 4 to 5 hours. Pudan bro ko pa si Beauty. Papayak tuloy si Linya na oh. Tinang ilong ko ah. Wala na surprise from Joel Alicante. Marami kasi bago. Ano yun? Maraming bagong ano. Kaya nga dapat ang inalagay na lang na sticker ni YouTube, iba't ibang klase na lang ng saging. Please, maganda pa. Nagkaryo ka siguro si Intoy. Karyo ka. Baka palitaw yun. Palitaw at saka bilo-bilo. Harang host from Kusina ni Jose. Intoy, please surprise me from Christy 2684. Hahaha, sarap karyo ka from Silinyana. Oh, masarap yung karyo ka. Baka nagkaihaw ng piling talong si Intoy man. Ay, piling talong. Huwag nag-aaway ha. Shoutout po sa 10 viewers. Bango ah. Nagluluto na si Commander, nagluluto na. Gutom na. So ngayon makapag-live stream ng medyo malinaw. Yun, ito magaganda pang emoticon to. Yung peace, yung puso. Ay, pag malapit na, kaya siguro nilagay yung game over na sticker para pag malapit ka nang matapos, yun ang i-comment nila lahat. Game over. Tatawa yan si Bro Kapwa Manoy. Sa gamer yun, kuya, oo nga eh. Dapat sa mga gamer yan eh. Game over. Yung triple kill. Savage. Isa, ano ba, tagon? Sa Mobile Legend. Ito, galunggong naman.
Make more time. Galunggong na lang kayo. GG, galunggong. Oh, ito si Linya, no? Rock and roll. Make more time. From Diego Alicante. Pinasabog na ni Celine. Galit na yung sticker niya eh. Sige host, men, si galit na galit. May galunggong na sticker mo. Galunggong nga yung sticker eh. Tilapia naman yung piniprito ni Mrs. Manay Papi Migs. Grabe kagabi sa talong. Sana naman yun? Kanino namang talungan yun? Manay Tita. Minapuntahan ka na namang live stream na kaiba. It's game over. Sige na nga, lasa na ako, sir. Ano yun? Surprise me please. Tinapos mo ba ang talong ko bro, papi? Ay, kay Manay, kay kaibigan Joel Alicante pala yun. Last 11 minutes. 11 minutes. Good morning host from IMX Vlog. Babangan ng bahay IMX Vlog. Bagong pelikula, dali. May galab-salat po sa lahat from IMX Vlog. Wala akong may play. Bro, kapwa, sa beauty. Di mo pinuntahan ah. Eh, si beauty di mo pinuntahan. Yan, nagbuka si IMX Vlog. Oh. Yun, IMX Vlog. Oh. Dito ako sa tunay na pinadama by Norhana. Like number 5. Like number 5. Pangalawa, IMX Vlog. Nasarang, like number 6, number 7, oh, may isa, oh. May nag-like na isa. 5, 6, 7, may 7, may isa na pumunta. Pangatlo, like number 8. Okay. Bell all na yan, IMX Vlog ah. Tatlong, bell all. Di ko alam kung ilang minuto yan, nasa harang pa yung tatlo. May talong ko ba, Intoy Jewel? Thanks, host, no problem. Dito lang, may galab set out, sisi ko. John Serdan, baba ka ng bahay, John Serdan. Puro talong pa yung kagabi ah. Kakain pa daw, di ako makakita over from PW. Thanks, host. Host, wala na ice drop dyan. Mainit eh. Wala. Malamig po ngayon. Kaibigan ano. Sili ay... Kaibigan sili niya na. Wala. Malamig ngayon dito kaya ano. Numisa kasi nasa Alaska ako eh. IMX, may galab shoutout from Tita Love. Justin Hulo, shout out. May galab shoutout sa lahat from Jan Serdan Adriano. Tunay na pinadama, covered by Norhana. 3 minutes and 45 seconds. Ganun, ganda pala dyan. Oo, na minsan, kaibigan si Linya na, nasa Alaska ako. Nalamig kasi ako nun eh. Si Linya na, may galab shoutout from IMX Vlog. Laki na ng bahay ni IMX Vlog, 3.75. Nangungulilat na ako sa subscriber. Shoutout po sa 11 viewers. Katulad mo ay buwan na kay liwanag sa mata. Di ko rin alam kung paano binigyang kulay ang mundo.
Thank you. IMX Vlog. Ayun pa kabay tayo. Tatlo pinapanood ko siya. 3.45 minutes. Nasarang pati yung isa. Oh. Harang ulit from Presti to 684. Yun, andito na yung pinag-uusapan nyo. Intoy Holo Vlog. Like 20 kuya. Love. Nagalab shoutout. Anong 20? 20 na ngayon nandito eh. Oh, nandito na nga si Linyana. Nandito na. Saan na si Justin at Hulo? Nandito na. Harang din ito from Data Lab. Nandiyan ang hinihintay nyo, si Intoy Hulu Vlog, Kuya Papi present with regalo pa, with gift pa. Gate pa. Intoy Hulu Vlog, mega love shoutout po from IMX Vlog. Make more time. Karyo ka ba? Kanina pa yan nakakano ng karyo kasi Manay Papi Migs. Yun, sunod natin si Manay Teta. Teta Lab, andyan. Teta Lab, andyan na hanap mo. Carpsilin yan na. Yan ang ulam. Maya, hindi ko pa nabubuksan yan, Manay Teta. Thank you, IMX Vlog. Ito, malapit na matapos, oh. Hindi ko hahayaan masayang. Ika'y mahalaga sa buhay ko. Alam kong tunay ang pag-ibig mo. Gate pa kuya, from Intoy. 3 minutes harang, tapusin ko na from Teta Lab. Si Saye, may club shoutout. Intoy, tulog si Boots. At Garfield. Ini-istorbo mo. Alin ang hinahanap ko si Lynn? Yan, si Intoy yan. Nandiyan na si Intoy. Oh. Ito lang, may club shoutout. Harang from Ate Kusina ni Juicy. Last 5 minutes pa ako, let's 5 minutes. 2 hours lang, 2 hours. Intoy, darling, hello from Tita Lab. Kuya Papi. Magsinto-sinto ka talaga. Intoy, please surprise me from Tita Lab. Ano ba yung surprise na yan? Di rin magpabalik. Manoy, di rin magpalibak. Ayun, di rin magpalibak, Manoy, si Hulo, ano? Ano yun, magpalibak? Surprise host from Joey Alicante. Bahala kayo dyan, surprise nyo. IMX, oh, nasarang na, oh. Kusina Sarangani. Oh, nasarang din, oh. Kusina Sarangani, Paskong Pepsi. Home foodie. Yan ang mga harang mo, kaibigan. Basta please surprise me from Tita Vlog. Di rin magpalibak. Ewan ko, bahala kayo sa surprise nyo. Si Garfield, Intoy. Huwag mo istorbohin, natutulog sila ni Boots. Hi, Omega 3. Hi, Omega 3 ulit gate, kuya. Bilisan mo, tapos na ako, 4 minutes na lang. Sardinas, Intoy. Make more time. Freedom of Korea. Ang harang ni IMX Vlog. Mga pusa ko yun, kuya, sila Boots. Ay, okay. Tita Vlog, bakit po binalot ng dahon ng saging itong bangos mo para di matalsik from Silinyana? Mga pusa pala yun, Intoy, ha. Parang di pa nakikita yun, ha.
Yan no, kita ko na si Kuya. Love, love, love. Salamat Kuya. No problem. Salamat din, salamat. Ako dapat magpasalamat, hindi kayo. Oh, manay tita oh. Fried milk fish. Pritong bangos na binalot sa dahon ng saging, mabango at masarap. Oh, nandito na tayo manay tita oh. 2 minutes and 40 seconds. Yun, tapos na. Oh, manay tita, dito, like 101, 102, 103. Yan. Hindi kaya pala binalot to kasi may palaman. Kasi pag dito binalot, sigurado mag-iiwalay yung palaman. Puntahan kita sa Tagtita Lab. Silin para mabango at mas masarap. Intoy, di ko pa napanood talong mo. Ay, ganun po ba yun? From Siliniana? Sige, darling, isurprise mo ko from Tita Lab. Si sa IMX Vlog, pababa ulit. Nasa gate pa kasi ako. Kanina. Hello, Aslab Siliniana from Entoyul Vlog. Wow, ganda pa naman. Ganda ng toppings ah. Tig-isa sila ni ano, ni Manoy. Dalawang bangos eh, dalawa lang silang kakain. Make more time. Zile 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 yo alergal. Please surprise me, darling ha. From Tita Lab. Sis Tita Lab. Kumain nga ng talong. Thanks po sa nanood. Iwan po ng bakas. Suklian ko po kayo from IMX Vlog. Silinya na yun. BGPG. Rock and roll. Make more time. Kung gusto yan, silinya na eh. Yun. Thank you very much. It's time to end. 2 hours na po tayo. Sobra ng konting minuto. Next time uli. Ano po tayo? Transform. Hanggang sa bumalik yung ating dating viewers. Ano yun, Toy? Abay, oo, masarap ang talong ha. Kunti talaga. Yan o, tapusin ko na yung maniteta. Nagtatoppings ng kanyang bangos. May toppings ng pipino. Sunod ko to si Jan Serdan. Tatlo lang kaibigan Jan Serdan ha. Tatlo lang may ipapanood ko. Bago ko mag-end. Sis, ay na lang. CapCut. Yun, harang na. Yun, harang na lang. Thank you for watching, CapCut. O, ito ha. Harang na rin. Ano po gusto mong surprise, teta? From Celine yan Papi Mix Vlog. Natawa siya at kaibigan Papi Mix. Yun, thank you. IMX Vlog. Yun day, Istaria. Kaibigan dyan, Sir Dano. Miss Cara David join finishes the first never Ironman 7.3 and Puerto Princesa. 8 minutes and 46 seconds. Kaibigan dyan, Sir Dan Adriano. Pangalawa, kaibigan dyan, Sir Dan. Pangalawa, like number 16, 17. Ikaw rin ba kumakain ka ba ng talong? Bakit bots intoy? Gate ulit from Joel Alicante at Garfield. Garfield. Bakit daw bots at saka Garfield? Dansis ay sa tunay na pinadama. Makabagbagdamdamin pala yun.
Yan, mag-end na ako mga kaibigan ha. Salamat sa walang sawang suporta kay Tonyo Magsam, Manny Papi, kaibigan Joel, iMix, ate ko si Nani Jose, Manay Teta Vlog, si Linyana, kaibigan Entoy Holo. Sino pa nga ba? Mga nandito. Kaibigan Jan Sardan, thank you very much. Manay Teta, salamat sa mga mga alagad. Papi Mix, yun. Naulit ko na ulit. Kaibigan Joel, si Linyana, Intoy Hulo, Ate Ginisir Nais, si best friend, ano yun, nakalimutan ko na naman. Yung best friend ni Manny Papi. Na Indonesian. Dan Pulwas from Intoy Hulo. Bye-bye everyone from Mita Vlog. Get ulit. Bye ho sa lahat ng nandito from Silinya na bye. Okay, bye-bye, bye. Thank you very much. Thank you sa pagsilip kay Tonyo Magsam. Hanggang 2 hours lang muna tayo para unti-unti tayo mag-transform. Dito kay pinapanood ko yung tatlo ni kaibigan Jan Serdan Adriano. Kaibigan Jan Serdan, nandito ko sa'yo. Tapusin ko to, 8 minutes and 46 seconds. Magdidikit pa ako. Next time. Next time ka na magdikit. Kaibigan Intoy Holo, yung nakapin kuya. O sige, dikitan mo na yung nakapin. Okay yan. The best yan, legit yan, Intoy. Jan Serdan Adriano. Dikitan mo muna, Rod. Dikitan mo muna yan, tapos magbakas ka. Legit yan, legit. Ito lang ang si Jan Serdan Adriano lang ang pinag-graduate kong hindi nakakalimot. Nandito siya lagi. Kapon si Linyana, dami kong surprise. Sa lahat ng pinag-graduate ko, ito lang si Jan Serdan ang lagi nandito. Hindi nakakalimot. Kaya saludo ako sa vlogger na to. Pagka-supportive niya. Lumilingon siya sa pinanggalingan niya. Kaya mahalin niyo yung mga taong may mga ganito na ito. Okay na ba? Intoy, nadikitan mo na si Jan Serdan Adriano? Dalawin ko live mo kahapon, Teta. Yung siling niya na. Arang pa din. Ang Teta Vlog. Saan nga ba end nito? Get uli kuya. Yun, mag-end na ako ha. Mag-end. Thank you very much. Andun, si Papa Ron kahapon.
Yun, bye-bye, bye-bye. Paano nga ba mag-ano? Yan, bye-bye po, bye-bye.